lang sa art jazz. Tayo namang art jazz. Forma, sukat. Ang mga kakailanganin, gamit na compact mirror, cement grout, basag na terracotta, ice cream cover, beads, marbles, latex paint. Maraming paraan ang pagbali ng compact mirror nyo. Pwede kayong gumamit ng gunting, ng cutter o kung ano man. Kung nag-aalangan naman kayong baliin ang compact mirror nyo ng mag-isa, magpatulong kayo kay mami at saka kay daddy. Pero para sa akin, ang pinakamadaling pagbali nito ay ganito. Galing ah. Di ba? Handa muna natin ang cement grout. Para matansya natin kung gaano karaming tubig ang kailangan, punuin natin ng tubig ang ice cream cover. Tapos, isalin ng tubig sa container. Lagyan ng cement grout hanggang sa masaturate ang tubig. Haluin nyo ng mabuti. Ayan! Halfway lang, halfway. Okay. Okay, tapos natin. Buhusan natin ng cement mix hanggang kalahati ng ice cream cover. Patuyuin natin ng konti, tapos ipatong na yung compact mirror. Oh, tuyo na to. Oh, patong mo na yung compact mirror. Tapos lagyan mo ng cement. Yan. Pinapatayin mo. Ayan. Yan. Kailangan nating patuyuin ng konti yung cement mix para hindi masyadong lumubog yung mga gagamitin nating pangdekorasyon. O, game. Pwede na yan. Game na. Ano yan? Wow, diamante. Colin. Ayan, tinan mo, Epy, yung ginawa ko. Meron kasing nabasag na paso kanina. Tapos pininturahan ko yung mga piraso ng latex. Yan, maganda yan. Dagdag Pwede na natin dito. siyang ilagay dito. Diba? Lagyan natin na. Ano ng blue? Ayan, pag tiyong-tiyo na siya, kukuha tayo ng basang sponge at papahira natin yung ibabaw. Yan. oh. Yan, para makita yung mga detalye. Diba? Ang ganda, oh. Galing talaga na idea mo, Epy. Diba sabi sa'yo, eh. Sayang naman kung tinapon mo lang yung salamin mo, yung compact mirror mo. Yan, oh. Diba? Iba't-ibang ideya, pwedeng Iba't-ibang ideya, pwedeng paglaruan. Iba't-ibang ideya, pwedeng paglaruan. Tayo namang art jazz.